Bugoy na musician. Siyempre galing kami sa zero talaga, yung abonado pa kami. Tapos umabot din kami sa knowledge na naghahawak kami ng artist. Tayo? Oh, di ba may mga artist tayong alaalaga nun. Ah, okay. Tapos siyempre kahit papaano may mentalidad kami na i-swelduhan sila ba? Di ba parang revenue. Kaya kagaya nung sinasabi mo kanina na may point ka na nagigets ko, minsan cloudy dito na mga questions ko sa mga kagaya yung distributor. Parang totoo yung sinasabi mo na may mga revenue na tumatagas na hindi namin nakukuha. Mm-hmm. Kunwari nasa YouTube lang kami. Mm-hmm. Tapos dun ako, to be honest, parang ako nun, sige ha, kunin kong artist yan. Mm-hmm. Bibiyakan ko yan sa ano ko, revenue ko. Mm-hmm. Parang ganun ko siya. Tapos ako, kami, matapang kami dahil galing kami sa abunado pa kami nun eh. So parang ang tapang namin nun is wala akong makitang, lalo dati sa Pilipinas, wala akong makakita ng ka-level namin ng tapang na kago, sumugal kami sa music kahit wala nga kaming, ano, parang hindi namin, hindi sure, nga, oo, oh, hindi sure yung million eh. Parang nakikita na lang namin ni Bugoy yun na, tangina si Jay-Z yung nakita ko eh. Magiging milyonaryo ako, si Jay-Z yun eh. Oo, oh, si Jay-Z yung nakita ko, magiging ganyan kami. In some way, dadating yung araw, magiging ganyan kami. Tapos nung dumating kayo, syempre sa mentalidad namin, parang, sa utak ko, kaya ako matapang sa music kasi, hindi forever to eh. Forever to na naka-revenue. Kahit sino pa yung, hindi ako mananabla ng artist ko, parang ganun. Sesweldoan kita hanggang dulo. Sa totoo nga, forever yan eh. So, nung dumating kayo, ang ellipse ko lang na cloudy sa utak ko is, una, yung nag-a-advance kayo. Yung medyo dumating yung news sa akin na ganun. Tapos ito, kaya ko sinasabing tatlong utak, itong na-meet ko na sila Frank, na maano siya sa mat, sa negosyo. Minsan, ang question ko sa inyong mga distributor na, putang ina, nagka-cash advance pa sila. Kunwari, ako yung artist, bigyan nyo akong pera. Paano pag madami kami? Ang tapang nyo, ha? Parang ganun ko tignan. Parang ang tapang nyo. Oo, ang tapang nyo, ina-advancean nyo kami. Ang tanong ko ngayon na, syempre, hindi na kaya ng kapasidad ng utak ko yun. Parang, tangina, maglalagay pa ako ng Frank na utak. Kasi, I'm stressed ko na ako, eh. Huwag nyo na ako. Naglagay na nga ako ng Bugoy na Kuy-Kuy na utak. Kasi, kami na, di ba? Na kaya. Kaya sinabi ko, tatlong utak to ko, eh. Mogul na to, eh. Parang, Ives na ako, naglagay pa ako ng Bugoy na Kuy-Kuy. Tangina, nalalagyan nyo pa ako ng Frank. Teka lang, masyado ng cloud dito sa utak ko. So, ang question ko sa kanila, tangina, paano nyo mababawi yun? Ano na yung kalkulasyon nyo? Kasi ako, syempre, na-meet ko na si Frank. Tangina, may computation to. Nag-wannabe negosyante din ako. Numbers lang naman yan eh. Mananalo ba ako o matatalo? Kasi babagsak to sa dulo kung ano eh. Nakapusta din kayo. Yun ang hindi ko maintindihan talaga, Kuya Wid. Kaya nung dumating ako, parang, bilang tinutukoy mo din ako musician, di ba? Parang, kailan ko kaya mamimit tong mga distributor na to, ha? Dapat, syempre, malamang meron din mga kapwa artist ko na nanonood ngayon na yung mentalidad, yung kinalat din natin dati na, hindi ako magsasign. Di ba? May ganun din tayong era nun na, hindi, independent ako forever. May mga ganun din, eh. So, ako, gusto ko lang din aralin ng mabuti kung ano ang pinaka